update ho tayo sa ating mga kakalsadahan. Makakasama ho natin ang nagsisilbing Chief ng Land Transportation Office, si Assistant Secretary Marcos Lacanilaw. Kaugnayan pa rin po dito sa inaasahan natin na Semana Exodus o Holiday Exodus, mga kabombo. Magandang araw ho at welcome sa Bombo Radio Philippines sa Bombo Network News. Asek, welcome sa Bombo Radio Philippines sa Bombo Network News, si Bombo Genesis at Bombo Jay po ito. Magandang umaga po, sir. Magandang umaga sa lahat ng mga nakikinig nanonood sa inyong programa. Thank you so much for joining us sa Bombo Radio Philippines, Asik. Alam kong busy po ang Land Transportation Office sa ngayon. Pero unahin ko pong kamustahin yun pong ating inspection sa mga pampasaherong sasakyan before ang semana. Kasi part ng atin pong trabaho yung pong pagtiyak ng roadworthiness. Kamusta so far yung ating series of inspections, sir? Okay, po. Nagsimula ho kami last week pa sa mga bus stations. At saka yung mga enforcement namin, pinakalat din namin sa mga iba't ibang probinsya para siguraduhin ho na yung mga kababayan natin na sasakay ho ng bus ay ligtas sila at yung mga bus ay nasa maayos na kondisyon, particularly yung mga gulong. Ngayon, yung mga yung mga driver natin, tinetest natin yan. Katulong natin ang PIDEA, nagko-conduct ho ng drug test. Kagaya ngayon, meron kami sa PITX. So, sinicheck din namin na itong mga driver na to ay nasa maayos at hindi nakainom at lalong-lalong hindi nakadroga. Mula ho nung Saturday, sir, nung ina-expect na tataas po yung bilang ho ng mga uuwi sa mga probinsya, may nakita, natukoy na ho kayo ng mga sasakyan na hindi po talaga roadworthy? Sa ngayon po, yung report po na hindi roadworthy, meron po kaming mga bus na nasita gawa ng kanilang mga gulong ay wala sa maayos na kondisyon. So, syempre, pagka ganun po, hindi po papabiyahin yan. So, obligado na palitan po ng mga bus company ng ibang bus naman para maging safe ng mga kababayan natin. Meron din po tayong nahuli na nag-positive na driver sa Region 4A na siya po ay nag-positive sa drugs, narcotics. So, antimano, pag ganoon po kasi nire-revoke na po namin ang driver's license nila. Once nag-positive sila, tanggal na po ng mga habang buhay yung kanyang lisensya. May mga follow-up tayo dyan mamaya, sir. Pero doon po sa mga nahuli ko ninyong hindi dapat pinapayagang mamasada pa, saan mga area po itong mga to, Asek? Meron po sa probinsya, meron din po dito sa Metro Manila. May figure ho tayo kung gaano karami? Sure. Yung exactong figure lang po, hindi ko po masabi ngayon. Yung data, nandoon po ho kasi sa operations po yun. Continuous po yun araw-araw po kasi. Opo. Sige. Bombo Jai, with your follow-up kay Asek. Asek, although pangunahing trabaho ng LTFRB itong monitoring sa mga kolorum na public utility vehicle at public utility buses, mayroong papel po ba yung Land Transportation Office para kahit papaano ay mapigilan silang bumiyahe? Opo naman. Kami po ang nag-i-enforce po nasa amin pong enforcement, particularly sa mga kolorum. So nakakahuli po kami. In fact, the other day nakahuli ako 5 bus na wala pong mga kaukulang mga permits sa LTFRB. Kasi kailangan po nila mag-secure ng permit sa LTFRB. Kung wala po silang kaukulang dokumento, i-impound po namin yan. So araw-araw po, marami po kaming accomplishment po dyan. Pinaipon ko lang po, simula po nung March, nakaka-60 na po kami na bus, van na halo. And as of this present moment, sa inyong monitoring, ASEC, mayroon na po bang cases na pagtaas nitong vehicular accidents kumpara noong nakaraang taon? And ano po yung nakikita niyong primary causes ng mga aksidente na ito? So far naman, hindi naman po. Yung mga sa mga aksidente, wala naman po masyadong data po ngayon. Kasi alam po natin na tumaas po ang gasolina, so ang mga kababayan po natin, karamihan hindi lumalabas. O meron man lumalabas, talagang ingat na ingat sila sa pagmaneho sa mahal ng gasolina. And na-mention nyo nga kanina dito yung inyong random drug testing sa mga illegal na mga drugs. Mayroon na po ba kayong records, assessment ninyo doon sa mga nahuli ninyo na nag-illegal nga sa drug testing and even intoxicated sa mga alcoholic beverages? Yung mga nag-positive po, kagaya nung nangyari sa Region 4A, tanggal na po ang license nun. So hindi na ho makakapagmaneho yun.
So once po nahuli po namin sila na yan may ano po na drugs, talagang tanggal po yan. Yun naman hong mga na mga drunk drivers na mga nahuli namin this past few days, may proseso pong dinadaanan pero eventually po matatanggalan namin yan ang license. Pero ang lalaki ho kasi ng penalty niyan. Hindi lang ho sa public utility pero sa mga private marami po kami nahuli. Okay, thank you so much, ASEC. Bombo Genesis? Okay. Salamat po. Asek, doon ho sa doon sa mga probinsya ho natin I understand na part po ng inyong direktiba sa pag-upo ho ninyo bilang chief ng Land Transportation Office ay yung pagbabantay din po sa ating mga personnel sa mga region. May internal cleansing ho tayo dati So somehow kahit nakadeploy ho sila at nagsasagawa ho ng mga monitoring sa ating pong mga pumapasadang mga sasakyan, ano yung mga monitoring din ho natin sa ating mga personnel na nakadeploy within the regions? Po, lahat po. In fact, naglagay pa kami ng mga help desk sa mga bus, sa mga malalaking bus stations dito sa Metro Manila, pati na rin sa probinsya. Although limited kasi ang tao namin sa LTO, pero we make sure na malagyan namin ng tao lahat para pag yung mga kababayan natin may kailangan sila, pwede sila lumapit. Dineploy ko rin yung mobile command center, yung dalawa naming mobile command center, isa sa NLEX at sa SLEX. So, para ma-monitor lahat ng mga nagta-travel, kasi yung mobile command center namin, naka-link yan dito sa central office. So, nakikita namin pati yung mga illegal na sasakyan na tumatakbo. So, nahuhuli namin yung mga yan. Okay, walas topic Sek, anong policy ho natin ngayon sa mga bibiyahe ng mga e-trike kasi parang pwede rin yatang gamitin from Valenzuela hanggang sa may part ng Central Luzon kasi kaya yata ng kanilang mga baterya na takbuhin yung ganong kahabang distansya. Unang-una yun hong sa sitwasyon po natin ngayon, nakakrisis tayo sa crudo gasolina. Talagang yung e-trikes, e-bikes, siyempre napakalaking bagay sa atin. Pero yun nga, yung safety ng mga kababayan natin ang kailangan priority. So kung talagang hindi maiiwasan, doon lang sila sa isang gilid. Tapos yung mga bawal na kalye, umiwas sila doon, tapos doon lang sila sa inner roads. So, yun lang. Alam naman, marami naman po tayong mga kababayan na tumatalima na dyan. At ako, ini-encourage ko talaga na maggamit sila ng mga e-trike, e-bike sa panahon ngayon kasi talagang napakabigat ng gasolina. In consideration sa crisis, Asek? Yes, oo. Dapat tulungan lang itong panahon ng krisis, dapat tayo magtulungan ng bawat isa. Okay. Kaya lang, magiging tulungan ng bawat isa, iwasan lang din na yung mga magkukos ng aksidente, safety pa rin. Okay. Asek, thank you so much for joining us ngayong araw na ito. Hanggang sa susunod, ingat po kayo, Asek. Okay. Ang Chief Magkakabumbon ng Land Transportation Office, si Assistant Secretary Marcos Lacanilaw. Kaugnay pa rin po sa ilang mga usapin. Ngayon pong dagsaan ng mga pasahero, mga bibiyahe sa iba't ibang mga probinsya. For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.